What's up mga Repapips? Ayun, it's me again, Josh Benguero. For today's vlog mga Repapips, marami nagre-request nito. Gumawa daw ako ng video kung paano mag-apply sa Lufthansa Technik Philippines. So, mga Repapips, stay tuned. Ituturo ko po sa inyo lahat ng mga kailangan and kung paano po mag-apply online sa Lufthansa Technik Philippines. So mga Repapips, saan nga ba matatagpuan tong Lufthansa Technik Philippines? Ang Lufthansa Technik Philippines po mga Repapips ay matatagpuan po sa Air Force Air Base po sa may Pasay. Malapit lang din po siya sa Terminal 3 kaya accessible naman po siya. Ngayon pong 2019, via online na po nag-a-apply sa Lufthansa Technik Philippines. Doon mo po pwedeng i-send yung mga resume and other supporting documents mo para makapag-apply ka as MTP trainee. Dati po kasi pa nag-apply ka dito, pwede kang magpapasa or pwede kang mag-walk-in, bigay sa guard para may pasa nila yung application mo sa HR. As of now po mga Repapips, pag mag-apply ka sa Lufthansa Technik Philippines, via online na lang po mga Repapips. Kaya mas madali po tayong makapag-apply. So mga Repapips, ito nga po pala yung website ng Lufthansa Technik Philippines, www.lht-philippines.com. So pag sinerch mo po siya sa Google, ito po yung nalabas na website. So ito po yun. And then pupunta po tayo sa careers para malaman natin kung ano yung mga vacant job opening ng Lufthansa Technik Philippines. So pag nilik mo po itong careers, ito po yung lalabas. And i-click mo lang po dito yung apply here para makita mo yung mga vacant job openings ng Lufthansa Technik Philippines. Ito po yung lalabas. Katulad po yan, may nakalagay po MTP trainee, on the job trainee, parts repair mechanic C. So lalabas po dyan yung mga updated job openings ng Lufthansa Technik Philippines. So halimbawa mag-a-apply ka as MTP or Maintenance Training Program Trainee, i-click lang po natin yung view job description para alam natin kung ano yung mga qualifications nila. Katulad po sa MTP trainee, ang kailangan po nila at least graduate of bachelor's associate degree in CAAP Accredited Aviation School, Aircraft Maintenance Technology, Aviation Electronics Technology or Avionics Technology. Pangalawang qualifications po nila with no more than 3 failing grades, has completed the school requirement on the job training. So yung mga qualifications nila, kailangan mong graduate sa isang CAAP Accredited Aviation School and hindi po dapat lalagpas ng 3 yung failing or yung baksak po natin sa college subjects natin. Siyempre kailangan po natin matapos yung OJT or yung on-the-job training school requirement natin. So yun po yung mga kailangan. So kung mag-apply po tayo, i-click lang po natin yung apply. So may lalabas pong ganito, yung application number and yung password. So pag hindi ka pa po nakapag-sign up, pindutin lang po natin sign up. Ito po yung lalabas. So may nakalagay po dyan na terms and agreement na kailangan mong basahin. And after mo po basahin, i-accept lang po natin. So after po natin i-accept, ito po yung lalabas. Yung mga personal details natin like yung pangalan po natin, kung saan po tayo nakatira, yung age, mobile number. Napaka-importante po ng cellphone number. Kailangan po yung updated cellphone number kasi doon po tayo kukontakin ng HR departments para matawagan nila tayo if in case na qualified po tayo dun sa position na ina-applyan natin. And syempre po yung email address din po, kailangan po updated yung email address natin kasi dun din po tayo magsisend ng mga other documents natin kung may hihingin pa po sila. So after po natin fill upan yung mga personal details natin, ito po yung next step. So ilalagay po natin dito yung pangalan po ng school natin ng college, yung course po na kinuha natin, year attended, and yung honors received kung mayroon po tayong mga honors ng college or other awards sa school during college. So after po natin i-fill yung step 2, ito po yung lalabas. Ilalabas po na application number. Then i-check po natin sa email natin yung application number, yung password po natin dun sa account natin sa website para ma-verify natin and ma-enter natin yung proper password and username dun sa website. So mga Repapips, after po natin matanggap yung username and yung password po natin na ipapadala sa email natin, pagka-login po natin sa website ng Lufthansa Technik Philippines, ito po yung lalabas.
lalabas po na personal information, education, employment history, character reference, credentials, attachments, job application. So, lahat po ng mga kailangan pong fill up dito mga Repapips, kailangan po natin i-fill up para makita po ng HR department ng Lufthansa Technik Philippines lahat po ng details natin, like po sa education, yung name of school, katulad po ng employment history, kung may mga previous work po tayo, pwede po natin ilagay dito and fill upan lang po natin kompleto yung mga blank space. So para mas maliwanag and mas makita po ng HR department ng Lufthansa Technik Philippines lahat po ng details nyo simula po sa personal information sa inyo. So katulad po nito, character reference. So maglalagay po tayo ng pangalan ng character reference natin, yung position nila, yung company na pinapasukan nila, company address, and yung contact number po ng character reference natin sa ating job application. And kung makikita niyo po dito sa attachment, meron po tayong kailangan i-attach dito na file katulad ng records, cut of grades, training certificated, licenses kung meron po tayong CAP license. MTP trainee applicants must pass a copy of their transcript of records or copy records enabled to process the application. So kailangan po natin kumpletuhin lahat ng papeles natin katulad ng TOR, diploma, resume natin para po ma-process yung application po natin. So sa job application po natin mga Repapips, kailangan po natin ilagay yung first choice na position applying natin. Kung katulad po ng mag-a-apply ka po ng MTP trainee, lalagay lang po natin dito MTP trainee. So i-click lang po natin dito. And then kung may second choice po kayong trabaho o ina-applyan, kung natin lagay dito yung second choice na job opening ng Lufthansa Technik Philippines. So may nakalagay po dito, why we work for LTP. So sagutan lang po natin dito kung bakit gusto nyo magtrabaho sa Lufthansa Technik Philippines. So tip lang mga Repapips, gandahan lang natin yung pagsagot natin. Syempre dyan makikita ng HR department natin kung bakit ka willing mag-apply and willing ka magtrabaho sa Lufthansa Technik Philippines. So makikita nila yung willingness mo and yung eager mo maging isa sa mga empleyado ng LTP. So may mga tanong dito, willing to do shift work. Syempre ganun po tayo sa aviation, 24/7 po tayo, operations tayo. Kung kailangan natin mag-duty during graveyard, late shift, kailangan po nating pasukan yung mga yon. Kung hindi ka willing magtrabaho ng mga ganong oras, ay hindi po kayo para sa Lufthansa Technik Philippines. Have you ever taken an exam at LTP? So check lang po natin kung nakapag-exam na po tayo dati sa LTP. Nakalagay niyo po dito, do you have relatives working in LTP? If yes, kindly indicate their names. So ilalagay lang po natin yung lahat ng details na hinihingi during job application po dito sa website ng Lufthansa Technik Philippines para mas mabilis pong ma-process ang ating job application. After po natin ma-fill lahat na kailangang fill upan, i-save lang po natin dito. I-click lang po natin yung save mga Repapips, and then okay na po yung ating job application. So may makikita po kayo dito application status dito po sa upper left. May makikita po kayong application status. So i-click lang po natin yan. So makikita po natin kung ano po yung status ng ating job application. Sa mga nakakausap ko po mga Repapips, sa mga na-experience ko makausap sa nag-a-apply sila ngayon online, kadalasan po siguro 5 days po yung pinakamabilis na nakausap na tawagan na agad siya ng LTP. Mag-text po yan or mag-i-email kung qualified po sila for entrance examination or for an interview. So yun po mga Repapips, sana po marami kayong natutunan sa akin, and sana po nakatulong din po ako sa inyo, lalo na po sa mga bagong graduate lang dyan, lalo na ngayon, November ngayon, may mga bagong graduate po tayo ng October. So sana po nakatulong ako, and sa mga kaibigan ko dyan and sa mga schoolmates ko dyan dati, I hope yung mga willing pa po mag-apply sa Lufthansa Technik Philippines, sana po mapanood nito and natulungan ko po sana kayo. Ayun po mga Repapips, kita-kita na lang po tayo sa next vlog, at lagi lang po kayo sumuporta sa akin. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood, and syempre huwag niyo po rin po kakalimutan mag-like, share and subscribe para lagi po tayo updated sa mga
vlogs or videos na i-upload ko. O po mga Repapips, kita-kita sa next vlog. I got the horses in the back, horse stock is